Considered bait lang bang aksidente no sinaksak ka minsan ng duwa? No. Bakit ada man dumalik? Hindi man aja nagpakurat ni. Mabit lang. Yeah. Dalang dumalik. Ugat sa mga rin eh. Hindi oras eh. Considered ba bakit na lukluk kum ajay considered ba ng lukluk kum di partner mo bakit mo nag-text di ex mo tihay ko rin replyan ti hello. Parang may naamoy ako hindi maganda. Considered bait lang bang aksidente no sinaksak ka minsan ng duwa? Kung saan pinukpok ka ti martilyo nga nagulak sa ulo. Ayun na. Gago! Gamin, nag-text di ex mo di rabe. Gamin, nag-text di ex mo di rabe. Gamin, nag-text di ex mo di rabe. Gago! Anak nag-reply, baglagi din na nag-reply na kayo. Sugarod. Nag-reply. Man nag-reply na Kita kayo. siya ron. Apay nabasa mo. Mali, sakto lang nga ron yung naglukat. Naglukat ay nagsilaw. Pinta. Kit nag-text. Iti amok na rin layam hanggayan. Ano kung nag-reply? Okay, yung tama? Ayun, bakit nitang? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.